Okay mga katupay, magmukbang muna tayo ngayon ng pakwan mga katupay. Kasi dati natin minumukbang mga katupay ay mangga. Ngayon naman ay pakwan dahil sobrang init ngayon dito mga katupay. Sarap din kumain ng pakwan. Yan, try natin kung maubos pa ito na ako lang ang kakain. Yan. Okay. Kain na.
Daya. Wala na mga katuway. Puti na ito mga katuway. Ayan o. Hindi na matamis. Ubos. Alright mga kapay, naubos ko na ang pakwan. At puti na lang yung natitira mga tubay. Ano, tabang na. Ayan. Okay mga tubay, tapos na yung mukbang natin. At salamat na lang din sa mga nagsubaybay parati sa aking YouTube channel. Ayan. Na. Bye-bye.